Kandila. Salamat sa ano. Sponsor sa biyahe namin. Po. Ayan po, good morning. Tol sponsor, good morning po sa inyo lahat at mga OFW natin na patuloy na sumusuporta, nanonood sa aming mga vlog. Silent viewers, hello po, good morning po sa inyong lahat. Ayan, papunta na kami ng Balatan at yun, sana matapos na ngayong araw yung tile sa CR ni Rica para balik naman kami dito kasi napakalayo talaga, grabe. Halos maraming oras yung kinakain, patigas. Pero ganun pa rin, tsaga-tsaga lang tayo kasi yun ang ating trabaho. At siyempre, I love you kay Jojo. At yun, sana matapos na kagad yung project na binigay mo sa amin na mag-tiles na kay Kuya Gatcho. Yun. Sana matapos na Kuya Gatcho yung tiles niya doon kay Rica. Ayan po, let's go. At yun, thanks God at iningatan mo kami sa araw-araw ng biyahe. Yun. Biyahe ulit kami, kasama ko si Papa ni Chinchin. Ayan po, let's go. Kikis daw muna. Di ba lang lalabas? Parang papang. Nagkiss muna bago umalis. Grabe talaga. Ayan po, let's go na. Ayan, at dito muna kami sa simbahan. Gawa nga ng bibili daw si Papa ni Chinchin ng ng kandila kasi gusto niya magsindi dun sa dun sa may Balatan, yung dinadaanan namin dun. Bumili ng kandila. Yan, sindi na muna. Yan, pasasalamat daw yan sa mga sponsor, sabi niya. Pasasalamat ba ganyan sa mga sponsor? Oo, salamat sa mga sponsor. Tinulungan kami, ganyan. Oo, let's go na. Ay, malapit na kami kay Rica. Bali, hinto muna kami dyan sa kasi magsisindi daw si Papa ni Chinchin. Sila ko agad yun, nandun na, umuna na. Sindira muna. Sige. Kasi daw, para pasasalamat. Tapos lagi daw kaming dumadaan dito. Sabi niya, di man lang daw kayo nagsisindi. Kaya dati kasi siyang dati siyang debuto. Humingi siya kay Chinchin ng 10 piso pambili ng kandila. Para daw ingatan kami sa biyahe. Kandila. Salamat sa sponsor sa biyahe namin. Po. Let's go. Let's go na kami. Ayan, pwede na kaming tumuloy? Pwede na. Hello. Hello. Insan. Namiss kita, Insan. Insan daw kami. Oh. Talaga si Insan talaga eh. Kakaraga yun. Lalong gumaganda si Pinsan. nakita ko pati ito sa TV. Nung bagbag yung Christine. Ako ba? Nagmamaritis dun siya. Yun! Kitang-kita! Diba pinakita ko yun sa'yo? Sasabaw talaga. Pakita ko sa'yo kasi ba screenshot ako nun.
Ako si Pinsang Gretchen ka. Oo, tago. Oo. Yan yung menu ni Pinsan. Masarap yung magluto si Pinsan. Pero mahihain to. Ayan, kape daw muna. Si Aji. Aji. Ay, Ano kaya, Aji? Ogi. Ogi. Ay, ito sa'yo. Tangkad, no? Okay. Gawat ko sana nyo. Kanina ka pa dito, Ji? Oo. Hindi ko natulog. Sila mo naman, tinapay. Ay, pa yan. Ayaw ko. Ayaw ko. Naubos mo na yung gatas na Rika. Ayaw ko. Yan na. Sige. Panis ka na Rika. Tumingin na naman sa bahay. Sige na. Ayan. Tinapay. Kagatso! Ayaw ko. Palaman na ano. Palaman. Ay, yung kahapon. Ha? Peanut butter na. Asal margarine. Margarine. Tinapay. Yan, kape muna. Tayo kape. Hindi ko na kaya mabadin sa ngayon, so binturad to. Saka, ano naman, mahirap na ano po. Tama. Ganat ko na, mura na, tawag na. Pero si Tidre din siya na nag-Coca-Cola lipon. Di ka na muna niya Nada pag kayo sinapitikan. Hindi agad pag nagbibitan ng ang kaparun. Tama. Pag nagbisan, alam na, pansit nga. Basta doon pati parang pag-aro ka na, pag-aro yung amoy niyan, pinsan na gano'n. Ayaw, nagluluto. Ang start mo pala nagluluto. Kilala ko yung ano niya. Kilala ko yung amoy ng luto ni pinsan. Ang sa tarang napapa? Oo. Si pinsan mo baga na ano, Sunny Boy. Lapa. Oo. Galing ka na. Galing ka sa Rika. Sorry yan. Gusto ko sila sa gasolina. Sabi ko nga ni Saludan Pink. Saludan daw. Sugar ko. Anak ka ng ina mo. Anak ka ng ina mo! Talaga ka siya. Pasaway. Kuya. Pinsan ka pinsan. Di mo na Kape. nakakapit si ate. Gatas ka mo. Laman nga ni. Gatas ka mo pinsan. Laman nga ni gata. Agko? Sana si Baby Love. Naga sa Robinson. Ay, ito Robinson. Shoutout mo si Baby Love mo. Pinsan, shoutout mo nga na si Baby Love mo. Ako pa naman. Ha? Natrabaho. Huwag ka bayadan tayo po. Pero tapos sa taon na. Grabe. Ako mo ka. Ilang taon na. Right? Ano yan, kapatid yan ni ano? Ni Tukayong Jason. Kapatid ko din yan. Yung kapatid din ni Rick Casano Bakit sa di mo binabanggit nanay. na kapatid ko? Kapatid sa nanay. Sabi kasi nung ano, na tinatawag ko raw na pinsan siya, no? Tukayong Jason. Dapat daw Tukayo lang. Eh, pinsan ko talaga yun eh. Oo, so naging dali sa ito. Ano ba ko? Mood niya, mood. Mood sa ina. Buko sa burachero. Amo ka na ito. Kapatid yan ni Rick Casano sa nanay. Kaya lang ganyan mo gaw. Maganda po eh, mas maganda kay Rick eh. Yes. Oo, kayo magmimilis eh. Hindi ka rin! Ilan? Hindi mo ba sa ano? Kapi ka lang. Gutom lang yan. Baka hindi mo natatanungin. May single dyan. Oo, may single dito. Baka dito na yung dawan mo.
Kasi bibilab mo naman. Bibilab. We love so sweet. And then just... Sana all. Pwede ba sa mga vlog mo i-cut mo? Oreo, dahil na. Vlog ito. Sige na, sana. Anong tagal? Ito, naglag na naman, may comment na naman, puro na lang kain. Yung paggawa, wala na. Binubukod-bukod po kasi. Burasyonan ni ate. Burasyonan mo. Anong tagal? Anong tinapay ka? Ha? Anong tinapay ito? Ang dami ko. Tinapay. Masarap. Bagong-luto siya. Sabi ko na nga ba, kakaparting mo lang, mainit pa yung tambutso mo dun sa ano eh. Saka ano, Motor mo. makalimot Ay, pa yan ano? yung lasa, tol. Kakarating lang namin ni ate. Sabi ko na Ay, eh. oo. Kaya tala pa sa ano eh. Yung bakat ng gulong. Ito nga sa atin, nagmamadalit kami kanina. Ginanyan ko yung lambot ko, mainit pa. Basta bakat, maaalaman mo yun. Iba yung sinasabi mo. Anong morning? Parang igatso ah. Igatso. Ikaw lang nag-iip mo ako eh, bakit na eh. Wala mag-comment. Tawag mo lang ang dito. Uy! Pag ganon. Kape. Ayun, pasensya ka na kasi sa tagal mo nang nakakulong dyan, ngayon lang kami nakadalo sa'yo. Matagal ko na kayong iniintay. Pero niya wala. Oo. Isang linggo na ako. Tiis-tiis silang makakalabas ka rin dyan. At ayan mo, nandito na, dala na namin yung pangpiyansa sa'yo. 2 taon na ako dito. Nainip na ako sa kang makalabas. Hindi kasi niya. Ayun, papalabasin na namin to ngayon. Nasa labas na nga. Lalabas na tayo. Tayo pala yung nasa loob eh. Tayo pala nasa loob. Siya yung nasa Tayo pala yung nasa labas. Joke lang, joke lang. Ayun po, tapos na kaming almusal. Salamat kay kapatid ni Rica, ipinsan. Nagluto nung pansit. Ayun na. Bali, lalagyan na tubig yung drop na naman. Yan, kinamay na. Sinimulan ko yung kamay eh. Natapos kamay. Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na. Di pag ginalo kasi nung kahoy, hindi naman nahalo ng gusto. Yung bilog-bilog din na di nahalo. Saka ano na yan? Ano nga yun? Ang kamay mo? Bayad na yan. Bayad na daw yan yung kamay. Kaya di naman sa tulad ng simento na mahapdi. At babad ko na rin yung mga tiles. Mga tubig. Ikaw agad yun nandun na sa CR. Naglalagay na. Siyam. Ano ba ito? Ay, ito yung pang ano. Yung flooring. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sakto. Siyam. Babad na natin. Babad na. Babad. Ganda. Ganda na ako. Nakalabasan yung CR.
Ang galagas, ubos na natin yung ano. Pati isa ako. Excuse me. One, two, three. Smell. Kakarahubin sa dapat ay kapinsan. Ang pinsan, gagabi kapinsan. Bugong ka rin. Ha? Oo. Kaya mo mong tayo. Madali yung galing ang kumabit. Hindi mo po. Kala ko kanina kung sino yung dalaga. Nabisita ni kapinsan pala. Sabi ko. Ano lagyan natin? Jadi. Ha? Okay, kaya di po. Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Ayan. Dito sila naghahalo-halo. Halo-halo. Halo-halo. Ngayon na pala natin. Sudahan mo pa tubig. Nagulang ang mga Buwan na sinunto nga. Ano nga rin dyan? Sweet. Mga ambulansya. Emergency mo. nagkunabunot. Ano ka dati, G? Mas. Ano? Hindi. Wala, sampalingin mo yan. Apay, kami mo ano sa lilaw. Hindi matala. Ay, asan, G? Uban ko muna ka. Ayan po yung cameraman ni Kuya Gatcho. Malupit. Drone no? Drone shot. Matanggal na pumatong pa sa puso. Drone shot. Ayan na. Dumating na siya. Yo! Namili pala ng ano, sabon. Guys! Namili ng sabon. Init? Mainit ba? Yes. May nahuli na palang tilapia dyan sa ano, sa balatan. Tilapia eh. Sorry. Sa balatan. Tilapia nga yung luto mo. May nahuli na pala. Lulutuin. Yan yan sa galing sa dagat. Sa sapa yan gano'n. Nasapa. Luto na si ate? Hindi pa, inihintay ka. Bakit daw? Oras na! Time check. 10:55. Nalulungkot. Ano, binatang balatan? Binatang balatan. Balatan? Ayun ang bato. Binatang bato. Nagkakatapos lang nilang maghalo ng ano, adhesive. Pahinga muna. Yan. Alas 11 na. Ayan. Siya, magandang ka. Sige na, kuya. Ayan po. Interview natin yung pinsan ko na pinakang maganda na pinsan ko. Ano to sa side ko nila, ano, nila mama. Ay, usog daw dyan. Usog daw dyan. Ayan. Kapatid to niya, ano, pinsan Jason. Nagabaraw kayo sa mo. Nariribaraw. Karigawan mo. Tinapon na po. Oh, Nakapatok na. Saan kapatok na yan? si nanay. Nanay ni Rika to. Grabe. Nalakas pa nga eh. Nakakapagpalakol pa. Ay, napakasarap ng ulam namin. Loto ni Insan. Kanina yung pansit, napakasarap. Anong sekreto Insan ng ano, pagluluto para sumarap yung ano? Ang bisaya mo. Hindi yan eh. Yung totoo.
Ano sikreto insan? Para sumarap yung luto insan. Udahan eh. Ano nga eh? Ano nga insan? Yung pinakang sikreto insan bukod sa mga recipe insan. Sumbayin. Ano nga eh? Bukod sa recipe nilalagay, ano Umalit sikreto? ka na dami dyan. Tinatanong kasi para malaman ng mga viewers natin. Ano nga insan? Ano nga? Masubukong yan. Masubog na. Sukat na. Ano po, ganyan po yung pag-uusap na. Tasa, baso. Sumbayo oh. Ayan na. Mababad. Ganyan. Hindi na mauli ka daw ako. Ngayon tayo nagkita. Mauli na ako. Tapos uuwi ka. Oo nga. Oo. Bukas, dito ka ulit bukas. Ay, dahil ako di mait. Ano man? Man ka digbi. Puro parang katang ano. Ayan na. Lumalango yung isda. Saan? Lumalango Ano eh. talagaan? Kailing ka nang dahil naglalango yan. Ayun, gagataan na po ni Pinsan. Lalagyan na po yung gata. Yung ano yan, pang asim. Wow! Sarap. Yan, titikman na po. Sarap ng ulam namin. Saan pa ako makaon? Nakaon na. Ay, saan pa ako? Kumain ka mo ng batong malis. Hello. Ay, Ayan, titikman na po. anak? Tapos ng tawag. Lagyan ng konting asin. Lagyan ng konting asin. Yan, ganyan po yung paglagyan ng asin. Yan po, tapos na. Ayan po, kainan na. Bali na, Ano te? papahinga lang muna. Ha? Papahinga lang muna si Kagatcho. Nagkasi ate sa Ano? Ay, tumawag si ate mo. Na nakaahin na. Kuha mo! Open camera! Open mo camera. Ulam. Sila sa labas. Amo? Ayan po, tapos kami kumain. Tansin natin ay 12:10. Yan si Kagatcho nasa CR. Gumagawa pa rin. Yan si Aji, ito, pahinga. Yun, sarap. Grabe. Maraming salamat sa nagluto sa ate ni Erika na sarap pagluto, napakasipag kasi mahiyain. Mahiyain niya si Pinsan na pagtripan natin. Ayan po, busog na. Ayan po, bye-bye. Siyempre maraming salamat kay Jojo na nagbabudget na nagano sa amin ng food allowance dito. Salamat po kayo dyan kay Jojo sa work yun. Ayan po, bye-bye.